Paano ang tamang pag-install ng end molding? Things you will need: number 1, riveter; number 2, electric drill; number 3, metal scissors. Step 1. Sukatan ang 𝗵's length. Ito ay mula sa sidings hanggang sa loob ng fascia cover. Ito ang magiging haba ng end molding. Step 2. Gupitin ang end molding base sa 𝗵's length. Step 3. E-check kung tama ang pagkatabas. Isabit muna ito para sa actual checking at sa paggawa ng kanto. Step 4. Gamit ang susunod na end molding, sukatan ang mga kanto. Step 5. Gupitin ang naunang end molding, base sa sukat ng mga kanto. Step 6. Batasan sa nakatagong portion at ikabit sa frame gamit ang blind rivets 5x32 inches by ½ inch. Ikabit sa magkabilang dulo ang end molding. Ito ay para sa additional na tibay lalo na sa mga malalakas na hangin. Step 7. Sukatan ang susunod na side at gupitin ang end molding base sa nakuhang haba. Step 8. I-check ulit sa actual kung tama ang pagkatabas. Step 9. Sukatan ang kanto at gupitin base sa actual dimensions. Step 10. Sukatan din ang iba pang portion na lalagyan ng end molding. Step 11. Gupitin ang mga susunod na end molding at i-assemble. Ikabit ang mga ito gamit ang blind rivets 5x32 inches by ½ inch. Step 12. Na-install na natin ang end molding. Ito ang magiging frame ng mga soffit na susunod na ikakabit. And we are done. To order, please call or text our hotline numbers.